kayong basta-basta magtatapo ng mga pinagamitan o scrap na PVC pipes. Kasi may mga gawa pa po dito. Kukuha lang po tayo ng ilang napapakinabangan. Kuha po tayo para gawing lampshade. Kuha po tayo mga scrap yan.
guys, yung scraps. Ito na po ang itsura niya. Ito. Bali, nilagyan ko na po siya ng bukilya at saka ilaw. Tsaka yung wire. Nilagyan ko na po siya. Yan po ang itsura niya. Subukan na po natin. Pailawin.